Hi everyone, and I'm back with this new video. For this vlog, titignan natin kung kaya nating bigyan ng kakaibang look yung ating BM800 condenser mic. Pero bago natin gawin yan, doon sa mga hindi pa nagsusubscribe, please subscribe to my channel and hit the bell button para updated kayo sa aking mga videos. So, susubukan natin kung kaya nating palitan etong part na to para magkaroon siya ng ibang kulay. Pero bago natin magawa yan, syempre, kailangan muna natin ng mga sumusunod. Kailangan natin ito. Kailangan natin ito. Kailangan natin ito. Kailangan natin ito. So, dahil gusto ko lang palitan yung mostly yung gold part, dalawa yung pintura na gagamitin ko. Isang flat black tsaka isang red. So, itong part na to magiging black. And yung pinaka-screen sa loob, yun yung magiging red. Pero syempre, bago natin makuha to, hindi siya kagaya ng mga ordinary na mic na derosca sa taas. Meron dalawang klase ng BM800. Yung isa na nabibili nyo, na package kasama yung V8, meron na siyang parang line dito, na yun yung niroroscas, tapos i-screw mo lang siya. Pero ito, medyo iba siya. So, kailangan matanggal muna natin to. Isa-isay natin yung disassembly niya. So again, kung meron ng linya dito, roroscas mo na lang, itatanggalin mo na lang. Pero for this one, try muna natin tanggalin yung sticker na nandito para lumabas yung tornilyo. Ano siya. And then, tanggalin lang natin tong dalawang tornilyo na nandito. So, ito na siya. Yung loob niya medyo naka-fix kasi yan eh. So, ang bomba talaga ng pintura sa labas. Nasa sa inyo yun kung gusto nyong lihain muna. Pero sa akin kasi gagamitin ko flat black, yung matte black. So, kakapitan na rin siya nung pag nilagyan ko na ng red. So after natin mapinturahan ng black, lalagyan na natin ng masking tape itong mga part na gusto nating maiwanan ng black.
Sound check, 1, 2. Pwede na, di ba? Nasa sa inyo na yan kung anong gusto nyong kulay or kung gusto yung eksperimento sa mic nyo. Pero yun yung pag-disassemble nun and pagbalik. Kung nagustuhan nyo itong vlog na to, please like and share this video. Kita tayo sa akin next vlog.